San Jose, turuan mo kaming maglingkod. O San Jose, gabay ka sa aming pagsunod sa kalooban ng Ama, sa kaligtasan ng lahat, binabanal ng may likha. Ang iyong pagiging Ama, O San Jose. Magandang umaga po sa kanilang lahat, lalong-lalo na sa lahat ng sumusubaybay ng Memories of the Heart. Mga pagninilay po sa Ebanghelyo ng Linggo at ganun din po, daily reflections about human life. Brothers and sisters, the Gospel for today highlights the parable of the divine sower. God as the divine sower who plants all the seeds into our hearts regardless of the quality of the soil within each of us. In the first reading, through the preaching of the prophet Isaiah, God kept reminding the faithful not to despair, but keep trusting Him when He said that His word would not fail. It is stated, "The word that goes from my mouth does not return to me empty without carrying out my will and succeeding in what it was sent to do." Brothers and sisters, I will not focus my reflection on the kinds of soils within us, but rather on the generosity of the divine sower. The question lies, why would Christ, the divine sower, let His seed falls on the path, on a rocky and thorny ground? Parang medyo illogical po ang dating sa pananaw po ng mga tao. Bakit ka nga naman magtatanim sa hindi dekalidad na lupa? Ibig sabihin, hindi po ito tutubo sa pananaw po ng tao. Brothers and sisters, but the central theme of my reflection is how God values us, even the most unvaluable one. He even provides good seeds to the most unlikely places. Hindi po ito issue ng tungkol po sa pinagtatamnan, kundi ito po issue kung sino po ang tunay na nagtatanim. At ang Diyos po ay nagtatanim sa ating mga puso, regardless po kung ano po yung nasa loob ng ating mga puso. Brothers and sisters, God's standard is totally different from ours. Malayong malayo. In our own standard, we always pick and choose the best. We easily disregard the unvaluable one and considered it as a trash that every garbage deserves. It is easy for us to judge and condemn the faults, weaknesses, and dark past of the people without seeing our own frailties in front of God. The Pharisees, scribes, and teachers of the law are running with the same line of thoughts. The questions are, why would you eat together with the sinners, Jesus? Why forgive the adulterer when the Jewish law prescribes that she should die by stoning? Why entrust your church to an apostle who denied you 3 times just to save his own life? Brothers and sisters, everything seems to be a mistake to Jesus' decision before. But one day, one fateful day, everything pays off. They produce abundance. The seeds really penetrated to their hearts that lead them to total conversion
and became a channel of God's love and mercy. Brothers and sisters, our fruitfulness is not only about our own righteousness or worthiness, but it is God's generosity as a sower to plant seeds regardless of the quality of the soils within each of us. Kaya niya pong tumingin ng mahalaga sa basura. Ulitin ko po, sa pananaw po ng Diyos at sa mata ng Diyos, kaya niya pong tumingin ng mahalaga sa isang basura. Hayaan niyo pong pababain ko po ito sa personal na karanasan ng tao para lalo po nating maintindihan. Alam niyo po, ang nanay ko po ay kasambahay for 46 o 47 years ng kanyang buhay. At naalala ko po nung kami mga bata ay wala pa po kaming bahay. At bukod po sa pagpapaaral, yun lang po yung pinagagastasyon niya sa amin. Yun lang po yung abala po sa kanya talaga. Pinag-iipunan niya po. Pero mga minamahal kong mga kapatid, nung una po siyang nakaipon, ang unang binili niya pong gamit ay yung tinatawag na lumang aparador po namin. And brothers and sisters, mahalaga po sa kanya yun. Dahil simbolo po ito ng una niya pong paghihirap na nakaipon na po siya para pambili ng isang bagay. Kahit wala pa po kaming bahay, meron na po kaming aparador. At brothers and sisters, to tell you the truth with all sincerity and honestly, sa loob po ng 27 years, kahit nakakaroon na po kami ng bahay, nasira na po ang lahat ng parte ng cabinet na ito, mula po sa kanyang pinakatukod, sa kanyang knob, ay hindi pa rin po tinatapo ng nanay. Kami po nagsasabi magkakapatid na bibili na po ng mga bago ng mga cabinet. Pero ang nanay po hanggang ngayon, nasa loob po ng kanyang kwarto, itong cabinet na ito. Sa pananaw po namin, nakasisikip lang po ito dahil lumang-luma na po at bumibigay na lahat ng parte. Pero sa kanya mahalaga po ito kasi parte po ito ng kanyang pagkatao. Maminamahal ko mga kapatid, it's the same thing with God. Nakakita pa rin po siya ng mahalaga sa gitna ng mga basura. Ang tingin po sa atin ng mga tao sa ating mga pagkakamali sa madilim na nakaraan, wala na po tayong pag-asang magbago. Pero maganda po dito, sa pananaw ng Diyos, hindi po ganito eh. It is totally different. Sa pananaw ng Diyos, isang araw, mabigyan lang tayo ng pag-asa, makakabangon muli tayo. At magagawa po natin ang mga plano niya, makukuha po natin ang tinatawag na destiny, ang tunay po na kinabukasan na nasa kanyang palad na para sa ating lahat. God continues to believe in our goodness in spite of everything. There are two kinds of inner movies stored in our brain. First, are good movies. The second are bad movies. The first one, good inner movies, inspire you, encourage you, lift you up. They'll help you become the better human being. But inner movies discourage you, pull you down, limit you, and depress you, and fill you with shame. The question is, what kind of inner movies do you watch on your mind? The most important thing, brothers and sisters, God watches our good movies, our divine portrait. For Him, our past doesn't define our future. Sana po, ilagay po natin ito sa ating mga puso. Ulitin ko po, our past doesn't define our future. Your future is brighter than your past because God's plan is bigger than your mistakes. Your mistakes are no match to God's great plans to bless your life. Nothing you do could ever stop God from offering you another plan to bless your life. God will never give up on you. Yun po mahalaga sa Diyos.
Hindi po siya susuko sa bawat isa po sa atin. Nalala ko nga po, kung ako po'y sakristan, ang una ko pong coordinator ay si Father Ben Cavistani, Salesians of Don Bosco. At alam niyo po, nung ako po'y bata, ay tila wala po akong bait. Napakasutil ko po, napakapilyo, napakahilig ko pong maglaro kahit sa loob ng misa. Kaya ilang beses po ako nasuspindi ni Father Ben Cavistani sa pagsaserve sa misa. At alam niyo po mga minamahal ko mga kapatid, I did deserve to be expelled from the Knights of the Altar kasi maraming beses ko pong ginawa ito. Pero mga minamahal ko mga kapatid, binigyan niyo po ako ng dalawang bagay. Ang una po ay tough love. Ibig pong sabihin ng tough love ay pagdidisiplina po talaga. At nasasaktan po ako sa kanyang pagdidisiplina kasi sinususpindi niya po ako at hindi po talaga ako nakakatungtong para mag-serve dun sa altar. At masakit po sa akin yun bilang bata kahit malikot po ako at pilyo. Pero pangalawang bagay, ang maganda po dito yung tinatawag na gentle love. Lagi niyang pinapaalala sa akin yung mga kamalian ko sa tamang pamamaraan. Lagi po, one-in-one po ito. Sinasabi niya, kailangan ko lang magbago. Retasuhin ko yung mga maling ugali ko at isang araw po, magiging contribution po ako sa Knights of the Altar. Brothers and sisters, for so many years, ay nandun po ako sa bilang sakristan. Tila ko, tingin ko naman sa sarili ko, hindi nagbago yon ang pagiging pilyo at salbahe ko po. Pero maganda po, isang araw, I pick up my pieces. At ang maganda po dito mga minamahal ko mga kapatid, isang araw po ay tumubo po yung bukasyon ng pagpapari sa akin. Fast forward po, 2009, dun po sa St. John Bosco Parish of Makati, ay naroon po kami ni Father Ben Cavistani. Sabay po kami nagmimisa. Unang misa ka po doon sa parish na yun, kung saan po lumago yung aking bukasyon. Dati po, ako po yung nagsiserve sa kanya bilang pare, pero nung first Thanksgiving Mass ko po doon sa parish na yon, siya po yung nagsiserve sa akin. Ang sabi niya po sa akin ay, God really never gave up on you. Niyakap ko lang po siya. Ang sabi ko sa kanya ay, first and foremost, because you never gave up on me. Salamat po, Padre. Bless po. Pagka-bless ko po sa kanya, nag-bless din po siya sa akin. Pareho na po kaming pare. Brothers and sisters, I repeat, put it into your hearts always. As a divine sober, God will never give up on you. He will even use your mistakes of the past to bless others. The second reading, St. Paul reminds to the faithful who were suffering for their beliefs in pagan Rome. I think that what we suffer in this life can never be compared to the glory as yet revealed, which is waiting for us. This is the principal message of the gospel for this Sunday. Despite all the frustrations, failings we may encounter as we go through life, the grain which is scattered by the heavenly sower yield a return out of all proportion to what was sown, even at times 100 times greater. Hayaan niyo po tapusin ko po ang pagninilay na ito sa aking pong matalik na kaibigan sa loob ng bilangguan. Ang pangalan niya po ay si William. Alam niyo po, si William po ay nakulong ng 12 taon sa salang pagpatay po at pagnanakaw. At pinagsisihan niya po ito, pinagbayaran niya po ito sa matagal na panahon. At ang mga pari po doon sa mission na yun, sa Amazon part ng Brazil, ay naglilingkod po kami doon tuwing Monday at Thursday. At nung ako na po yung napadestino po doon sa loob ng 1 taon at 4 na buwan doon sa kulungan, saka ko po nakilala ito si William. Siya po yung aking sakristan. Alam niyo po mga minamahal kong mga kapatid, alam naman po natin kapag nagsisinungaling isang tao, tingnan lang po natin sa mata. Hindi po tayo makapagsinungaling sa pamamagitan ng mata kasi reflection po yan ng ating kaluluwa. At nakikita ko po yung sincerity niya sa pagbabago.
Mga minamahal ko mga kapatid, kapag siya po ay nagsasalita tungkol sa Diyos, maraming mga bilanggo na nakikinig sa Kanya. Pinagsisihan niya na po talaga ang kanyang mga sala sa loob ng bilangguan. Nagbayad na po siya. Kaya naman po dumating yung pagkakataon na malapit na po sana yung kanyang parol. Pero unfortunately, sa kasawiang palad, nagkaroon po ng breakout po ng malaria at dengue po sa aming lugar. Tinamaan po kaming 3 pare. Tinamaan din po maraming bilanggong pinagsisilbihan po namin. At isa po sa mga maluba talagang tinamaan nung outbreak na yon ay si William. Pinilit po siya naming dalhin at ipadala dun po sa pinakamalapit na ospital. 24 hours po kasi ang biyahe po nun, rough road po yun, hindi simentado. Pero dun pa lang po sa kalagitnaan, he already expired. Hindi niya po kinaya at namatay na po siya sa daan. Mga minamahal ko mga kapatid, dahil sa kanyang pagkakamali sa kanyang madilim na nakaraan, ang tingin po sa kanya ng mga tao ay basura. Wala nang halaga. Pero iba po sa pananaw ng Diyos. Binuhos pa rin po, tinangnam pa rin po siya ng salita ng Diyos sa kanyang puso. At ang pangatanim na ito, ng mga binhi na ito, ay lumago po ito. Dahil po sa kanya, marami pong mga bilanggo ang nagbago po at bumalik sa Diyos. Namatay po siya, hindi lamang isang bilanggo, kundi isang taong nagbago. Kaya po mga minamahal ko mga kapatid, ang mahalaga lang po talaga dito ay hindi po yung sarili po nating pagpupunyagi, kundi po ang generosity po, ang pagiging mapagbigay po ng ating Panginoong Jesucristo na patuloy niya pong tinatanim sa ating mga puso ang salita na ito at isang araw ang mga salitang ito ay nagbabago ng lubusan sa ating mga puso. At yun na po ang nagiging daluyan ng pagpapala natin at ng maraming mga tao. Brothers and sisters, in the end, please always do remember in your hearts, in the deepest chamber of your heart, God does not give up on you. So please don't give up on yourself. God does not even give up on your destiny. So don't give up on yours. We might say, I messed up, messing God's best plans for my life. No, brothers and sisters, please listen. Believe in God's belief in you. The best is yet to come. All it takes is God in a little bit of time. Magbabago ang lahat. Always remember that God's plan is bigger than all your mistakes put together. That's not only your own righteousness, but on the generosity of the divine sower. Isang mapagpalang linggo po sa inyong lahat at huwag niyo pong kalilimutan lahat. Saint Joseph loves you. God bless your families, brothers and sisters. Maraming salamat po. O San Jose, turuan mo kaming maglingkod. O San Jose, gabay ka sa aming pagsunod sa kalooban ng Ama, sa kaligtasan ng lahat, binabanal ng may likha. Ang iyong pagiging Ama, O San Jose. O San Jose,